Ladies and gentlemen, it's time to walk on the red carpet. So, papasyal namin kayo sa mga magandang tanawin dito sa London. So, come on guys, let's go! Ay, malapit na tayo sa bridge. Pupuntahan natin yung bridge guys. Let's go, let's go! Come on, let's go! With the gang! Patrick, yes! Tinda. Ito yung nasa, ano nung mga movie na. So, yung nasa Mission Impossible. Aha. So, guys, sabi na ni Patrick na itong bridge na to, nakikita yan sa mga movies. So, pupuntahan natin andito. So, nakikita nyo? Magtitiping nito na isang movie ba? Ito yung, ano namin, actor. Si Joseph Maglubat. So, maganda yung panahon. At least hindi umuulan. Katulad kahapon, malakas ng ulan. Pero ngayon, maganda. Yan, at nakikita na namin ang aming mga kasama. Grabe. Kumukuha nga ng video, galit pa. Yan, puro busy guys. Kakuha ng picture. So, yan yung mga kasama ko. Marami kami, 12 kami dito. So guys, ito yung nakikita nyo, yung bridge na to sa mga movies. At ito yung isa sa landmark ng London. So, napakagandang lugar. At marami mga turista na umiikot, kumuha ng picture. So, sobrang ganda. So nice. Yes guys, next stop namin, Wax Museum, British Museum, and then Buckingham Palace, at marami pang iba. So stay tuned at papakita namin sa inyo at ipapasyal namin kayo sa magagandang tanawin dito sa London. So thank you guys. Ngayon, pasok na tayo dito sa loob ng museum. Sobrang daming tao. Dito lang kami sa entrance, papasok tayo sa loob at pasyal ko tayo. Isang magandang tourist destination dito sa London guys. Ladies and gentlemen, it's time to walk on the red carpet. Dito tayo sa Wax Museum guys. So, let's go. See? Tom Cruise. Ngayon guys, ano naman si The Rock. So dito naman tayo kay Kate Winslet. Yan sa Titanic guys, siya si Kate Winslet. And then yung part niya si Leonardo. Hey, Leonardo DiCaprio. Going in. Let's go. Warning, security breach in the Med Bay. Warning, security breach in the Med Bay. Warning, security breach in the Med Bay. Security breach in the Med Bay. Warning, security breach in the Med Bay. Warning, security breach in the Med Bay.
Warning, security breach in the med bay. This is from James Bond movie. Then this one, guys, is Bruce Willis. Anthony Joshua in the house. Sino ka ba? Duterte. Into the light now, now, now. Like listen down, down. Into the light now, now. Like listen down, down. Into the So, ayan guys, grabe, maganda yung panahon kahit malamig, pero may araw. So, akala namin uulan siya. So, napakadaming mga turista dito sa umaga. Last time kasi pumunta kami gabi, so madilim, kaya binalikan talaga namin ngayon. Napakaganda ng lugar dito. At ito yung Buckingham Palace pala, guys. Yan. Ito yung napaka-historical na lugar dito sa London. Yung ibang mga royal family andito nakatira. Guys, punta na din sa harap para makita natin yung magandang view dito sa aming pununtahan. So, come on, let's go! Nako, sobrang ganda. Pag pumunta kayo dito, may enjoy nyo talaga. Grabe, ang ganda ng mga tanawin. At maraming mga historical, museum. into the light now.